Tali na tayo ng alambre. Commonwealth, Quezon City. Sa kabila tuwak, di ba yung background? Sa likod ng Jollibee. Commonwealth, Quezon City. 4060. Haba rin, no? Haba din yung sobra, oh. Yeah. Pwede na yan. Good morning, Commonwealth, Quezon City. Good Bye, morning. bye. Ano to? Party list din to? No, cashier party list yan. Cancer din pala to. Party list, mga kaibigan, mga kaibigan. Puro party list yan na lumating eh. Ilang buwan din to, hanggang ngayon to. Doon namin ito ikakabit sa Commonwealth site, Quezon City, sa Tandang Sura na yun. Limutan mo yung Commonwealth ka. Ay, Sarsi. Ronaldo. Boss, pasabi sa nag-sponsor sa amin na ng manok ha. Sino ba yun? Si Salvador? Oo. Oh, salamat, nabusog kami. Dami kaming naluto. Mabuti may nag-sponsor na pang-ulam-ulam eh. Ulam mo, puro. Oo. Sana ikaw rin may mag-sponsor din ano. Wala pa tadiyaga. Yung pa, ilan ko naman yun. Buka. Okay, buka natin, buka. Hila-hila muna tayo, Pepe. Cancer din ito mga kaibigan, Cancer portalis. Dito. Boss, tika lang ha. Padaanin mo na. Padaanin mo to si sir. Padaanin mo muna. Topi din namin. Ayan. Salvador, salamat sa sponsor ha, manok. Maraming salamat. Okay. Yung power sultal naman susukatan natin. Power sultal. Kanina 61 eh. Pa-vertical yung kanina 61. Ito ngayon, power sultal kung ilan. Huwag mo lang yun sa akin. Dali, sukat lang na. Ilan? 41. Okay, 41 wak, 41. Pa horizontal. Okay. Ano garay? Jason Sarbida. Kumusta ang buhay natin pensyonado? Dahil tulog. Sarap ng buhay. Kaya pala ganda ng kutis mo. Kutis artista na yan. Wala, pag-install lang kami aircon pag mayroon. Pag wala, Install na yan? aircon. Pag wala. Tali-tali din kami ng alambre. Bye, pasuloy bye. Bye. Okay, tutupin namin to mga amigo para may karga sa service. Sa service namin kakarga namin. Ayan. Tupi. Okay, nakarga na namin. Papunta na kami sa site. Sa Commonwealth, Quezon City. Good morning. Dito ka lang lang. Sa si ate? Diyan? Okay, good morning. Dito tayo sa tindahan ni Ate Ping. Dito na ako sa
magkano dito? 25. Hmm. Ate, nakilala ka bang Ging? Ging Absalon Panis. Bakit? Eh, napanood lang kayo sa YouTube eh. Ano yan? Pinsan? Regals daw, oh. Matagal daw siya nakatira dito sa inyo. Bakit na? Different siya? Nanood sa YouTube, napanood kayo. Ah. Kaya nagtanong siya kasi alam niyang ano. Ikaw nag-YouTube ka pala eh. Ha? Oh, kaya Ano yun, Day? regals daw. Sabi niya. Si Ano to? Ayo ano paksyo. Ano? Wala ko pong pag- Ha? Magkano? Isang sagi. May sabaw na kay ate? Ay, kay ate tapos na yun? Yan nanonood siya, nakita niya yung lugar eh. Tapos dito. Matagal daw pala siya nakatira dito sa inyo. Kailan lang? Ano, Maria? Wala eh. Kuya, kumaya ka, kuya. Yan, tama-tama dito si sir. Sama ka muna sa vlog ko ha. Pag-vlog yun ngayon eh. Salamat ate. Ano pangalan mo ate? Okay, shout out mo, shout out. Okay, salamat. Naka-live siya. Oo. Napanood kayo eh, kaya nagtanong siya sa akin. Sige, salamat. Okay, sakay na tayo sa service. Okay, mga good morning sa lahat, mga kaibigan. Papunta na kami sa side. At salamat sa ate, tindahan namin. Pagbili ng ulam namin kanina sa kanyang tindahan. Sama ko yung aming poging driver, si Edward Babari. Yan. Okay, keep safe sa atin lahat. Abangan na lang mamaya doon sa side. Okay. Yun ang balansi. Okay, dito na kami sa side. Papasok na kami din sa paparkingan namin. Okay. Good morning. Okay, gusto na namin dito sa dati namin pinapasukan sa lumang bahay. Naabandon na ito eh. Bay, na-introduce ka ngayon. Ha? Nahilang si Buston niya eh. Kahit na kapulo na. Malugi talaga. Hamba ako ngayon ah. Dito kami, ito yung dati naming ano, pwesto na pinaglagyan talaga ng mga luna pag dito kami. Daan. Dito namin pwesto. Kotre. Madamo. Pasok pre. Maganda. Pinan. Kailangan magaling lang mag-divide yung kanyan. Ano dyan? Alikabok. Yung luma, doon natin padaan, kabila. Lakang. Aling luma. Ay, yung background, dito pa rin ano? Ito, kailangan natin sila tawid dyan dati. Pasok bro, tuloy sa aming daanan. Morning. Yung isa dito, ito baba sa kabila. Kahit saan. Cortina, ba? Huli natin yan, no? Idadaan. Okay. Angkat na kami. Saan? Angkat tayo. Ito isa lubid at panghila to.
Ha? Paghila sa baba. Dali natin to. Kita tayo mga kaibigan. Dito yung daanan namin. Ladder lang kami. Tambay dun. Dali anay. Kuba muna natin itong lubid. Yung propisto tayo. Wap! Ay! Ito yung daanan namin talaga. Ito, akit kami. Wap! Okay. Akit pa tayo dito sa tuktok. Taas. Akyat. Kailangan talaga mabuhat ng katawan eh. Okay. Kaya tayo. Ada na po. Ba't tao sa ilalim? Okay, tanggal muna kami ng alambre dito sa Commonwealth, Quezon City. Background ito, papalitan namin ng Lunas Party List. Bago nyo na sa baba. Palitan namin ito ng bago. Okay. Ayan, tanggal na siya mga kaibigan. Kasi kukurti na namin ito pag ganun dito. Kasi doon namin nababa sa sasakyan yan. Ayan. Bababa namin ito mamaya maya. Yan na siya. Yan naman siya mga kababayan. Yan. Hinihila-hila na pakunti-kunti dito. Kunti.
Okay, doon namin bababa mga kaibigan. Diyan sa area na yun. Stop. Kasi ito nga ang papalitan namin. Background lang ito. Papalitan namin ng Lunas Party List. Pinatanggal ng bulan sa taas. Yan na, nakababa na ang dulo. Yan na siya, yan. Okay mga kaibigan, nandito sa taas yung Luna tarpaulin. Ano to siya? Lunas Party List. Ako muna ngayon maglalak dito sa baba. Yan, lak din muna ako. Ako muna ngayon maglalak. Ako ang natsampahan dito eh. Yeah. Lapit na siya makarating sa taas. Okay, sa taas na sila. Nasa taas na yung Luna. Ayan. Ilapit na sa taas. Commonwealth, Quezon City. Yan na, hinihila na sa taas. Hinihila na nila sa taas. Dahilyo. Tapos sa kabila si Rico at si Jonathan. Agulayo. Yun, nasampal nila sa taas. Nasampalin nila. Okay. Si Dudong. Yun, ang silga. Yan, silga, laglag. Yun, hila-hila na rin. Sasampanin sa taas papatong muna. Okay. Ganito lang ang aming buhay billboard. Mga kababayan, UFW. Diyan ka na dong! Diyan ka. Yan. Yun, sasampanan nila sa taas. Sasampanan nila sa taas. Puli, tanggal puli. Puli, tanggal. Talo. Okay. O nga, ilaglag na yan nila. Okay, natali na siya mga kababayan. Yan, na-fix na siya sa tali. Yan. Ganito. Tali na siya. Ngayon, baba na tayo mga kaibigan. Tali na itong bukas. Okay na. Tapos na yung ano ko, pagpipicture sa harap. Testing panin mo sa baba. Yakit siya may mag-testing dito. Para sigurado kung naiilaw. Ako na po. O ako na siguro mo naog. Niya. Kung sigit ka na lang usawan. Diba timer lang to pinduton ay kanong taas. Bigitin. Bitin. Ha? Ako na lang, bay.
Sige, ako mo tanaw din. Oo. Sige, para kung na-diferensya dito, ikaw rapod mo ayos. Oo. Sige. Ito mga kaibigan, itong buhay namin billboard. Pagpalit ng ilaw pag may ponde. Di ba mga tropa, nag-ayos ng mga luna doon sa baba. Tutupin yata nila yun eh. Yung binaba namin na background kanina. Sige yun guys, tayo natin to. Bababa lang si Emilio, titesting yung timer sa baba. Doon sa panel box. Ako naman nagbantay rito, titingnan kung ayos ang ilaw. Okay. Ipaplastada na ang pinapalitan ng ilaw. Buhayan ko ba dandahan? Bitawan ko dandahan. Okay. Yan. Pero titesting pa yan mga kaibigan. Kung may ilaw. Yan na siya. Yan. Okay. Oh, yes. Okay, testing muna yan, testing. Okay, testing na ito ni by Emilio. Yan. Tingnan natin kung may ilaw. Meron siyang ilaw. May ilaw siya mga kababayan. Bye! Bye! Okay na! May ilaw na! Ayun, may ilaw na siya. Bila. Bye! Baba na ako ah! Okay, baba na tayo mga kaibigan. Baba na tayo yan, may ilaw siya. Yung atas yung ilaw. Yan, okay. Tara, baba na. Okay. Tapos na, nababa na lubid. Ayos na rin yung mga spotlight. Baba na tayo. Okay, mga kababayan. Mga amigo. Mga amigo. Baba na. Naipon di diabay. Pundi. Dalawa. So ano yan, iakit natin yung isa. Patay! May baba ko na yung lubid. Ha? Oo nga. Gagawin natin isa. Teka. Gawin natin ng paraan. Okay. Pangalawang spotlight aming papalitan dito sa baba. Yung isa sa taas kasi sa gilid mga kaibigan. Spotlight ba? Mata sa billboard. Ayan, bay. Sige bye. Lalim, bay. Okay bye. Dukot ta sa ilalog. Diba, bakit ko rin kini? Yan. Tornilyo ba? Tulong. Alalay na ba yan? Sige bye. Iyo, napasok ang tornilyo. Walang kasabit-sabit. Baga sa ano, 10 na yung anak. Hindi na siya virginity. Pasok agad ang tornilyo. Charot. Pwede na siyang buhian, bay. Sige, bay. Pwede na niyang buhian. Kay ngalay man. Ayan, may ilaw na siya yung aming pinalit. Pinalit na spotlight. Ilaw na siya. Mga kababayan. Tapos, ang gagawin sunod, bababa na ako. Yeah? Meron na siyang ilaw. Ayan mga kaibigan, bababa na ako. Okay. Pero may pundi pang isa. Ayan oh. Yan, pundi isa. Sa gitna. Okay, papalitan yan mga sunod araw. Paalam na ako. Paalam lang. Okay. Tuloy na kami. Okay na pa. Salamat tao, okay na. Pero baka babalik kami sunod araw kasi may pundi pang isang spotlight. Walang ilaw siya, pundi. Yan na, ano bro? Tara, ay.
Ayan, yung aming nakakapit na Lonas Papilis dito sa Quezon City, Commonwealth, Quezon City. So guys, ayan, Lonas Papilis siya, mga kaibigan, mga OFW. Dito na tabaan ng aking vlog. Dito na lang. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Keep safe. Ingat po kayo lahat. Bye bye.